ang Mayon Volcano ng Pilipinas. Isa sa pinakamagandang bulkan hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo dahil sa pagiging perpektong hugis nito. Isa rin ito sa pinakadinarayong tourist spot sa buong probinsya ng Bicol. May pagkakataon ding hindi ito halos masilayan dahil sa kapal ng ulap na bumabalot dito. Sa ngayon, isa pa din ito sa pinakaaktibong bulkan sa Pilipinas. Pero di may kakailang isa ito sa pinakamagandang bulkan sa buong mundo.